88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, Sur 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 yakabwasan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan na luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasula na saray balita impormasyon, saray issues, yawalansing bata na dasayang kabwasan na Biyernes, petsa 16 sa bulan na Mayo 2025. Saraya nakantabayo dasayang programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Makterion Lengkora, Timag ti Pangasinan, Dennis Mojares. Kay bamot dita na technical control si Engineer Richard Olanday. Nawala ratan sa gabayuran ni Pasabiya, balita impormasyon sa issues. Sa radyo na itawag o i-text panamaglay na smart number tayo. 0939-100-9931 o dino may personal na text line ko 0946-503-6465. Aha. Alas 6 na kabwasan. Hangga po'y kyan. Spot report na PNP. Kapaborito i-roll. Makakin, pulas danin manggagawa. Nayarin na kin siguro, bisira at saya isabi na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Ya si Katuya uladya daluyag na Pangasinan kanyang bisira so kabiyangan na kapulisan. No, natuloy. No nato kinay. Wala pa kami wala patras rin. Kanyan na ken pigay agaw ang gapos so sa mahi nababasa tayo ya spot report agawa at sa loob na Pangasinan. Generally peaceful. Generally Walang nangyari kahit vehicular accident. walang nangyari. Walang nag-report sa pulis. Wala. Zero. General, ito nga sinabi mo. Generally peaceful. Ayan, kaya wala po tayong maasahan na yung police report na nangyari sa lalawigan ng Pangasinan. Although na meron tayong yung tinatawag na information dyan sa PPO na siyang mag-aasikaso para sa information dissemination sa mga nangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Baka maya meron na. Hintayin mo lang Intahin lang. para mai-announce mo sa linggo. Mag-antay ka lamang. Wala ka palang programa sa linggo, ano? Wala. Sa Lunes na. Okay. Onda pagtadsaray arom nirang balita wala may kian lang pasabidan na balitad si Katayo kapaborito Errol na masaya na daw tayo sa 500. Ikaw ba hindi masaya pag ikaw ay nakatanggap ng 500? Di ba? Pakurong mo tayo. Hindi mas di ba kung may magbigay sa iyo ng 500 kahit na anong mga bagay diyan masaya ka, di ba? Depende. Ba't depende? Oo, depende. Oo. Depende sa tao yan. Kasi ganito yan. Merong isang kapitan na nagsabi na masaya na sila sa 500. Yung kapitan na ba, kapitan na nagsabi niyan, ikaw ba, kapitan, masaya ka ba sa ginagawa mong pangkukurakot sa barangay mo? Yun ang tanong ko sa iyo. Baka yung 500 kainin niya pa yan. Itong si Kapitan Asyong, Teka. sinasabi niya na masaya daw tayo sa 500. Siya ba? Masaya ba sa ginagawa niya sa kanyang barangay na nangungurakot? Dilit sana tayo, Kapitan. Ano ba ang nagawa mo sa barangay mo? Teka, hindi mo naman sinasabing nangungurakot siya. Hinahanap mo lang siguro yung yung punto ng barangay. yung pinaggamitan niya sa barangay. Nasaan yung Kapitan? Nasaan? Sabihin mo dito. Tumawag ka dito, Kapitan. Yung pangungurakot kasi, hindi natin ma-justify yan. Nasaan ba? Unless ipaliwanag niya. Nasaan ba yung yung punto ng barangay? Saan niya nilaan? Kapitan? Magsalita ka dito, Kapitan. Pero yung sinasabi mong 500 masaya na. Na tayo daw ay nabibigyan ng 500. Pag may nagbigay di masaya, di ba? Pero yung siya. sinasabi niyang 500 na masaya na, baka ipakain ko sa kanya yan. Kaya nga, Kapitan. Kapitan, Asyong! Sika, Kapitan Asyong, ate panaglabir mo, laporta ate asawa mo at kin, dumay gagawon to. Asikaso, maliwan sa atay, aray man sising na balita tungkol ditan at ibagam na yan, na i-day 500 malikala. Pakangkod si Kate 500 Asyong gawang ko ni 1,000. Kaya mo, Asyong, dito kayo kinatan 2,000, Asyong, Asyong. Sigawang ko balot na ipakangkod si Kato may barya. Kaya 500. Then, ang tatay kakalaber to si nga PA. Ipabarya may 500. Di ka, Asyong, ang takot ka ang takot masawang. Kasi, wala raratay tutuon kin mangipapasabit si Kata, untan so ibabaga to. Ayusin mo yung trabaho mo kung gusto mong ayaw mong masita. Alam mo, Kapitan, isa kang public official, isang kang elected barangay official, asikaso mo yung yung ginagawa mo dyan. Kapag nasilip namin na mayroon kang mga anomalya dyan, kami ang magdadala ng kaso mo doon sa taas. Asahan mo yan, Kapitan. Ipapakulong ka namin kung sakasakaling may makuha kami ng mga ebidensya laban sa iyo, Kapitan. Ayusin mo yung trabaho mo dyan. Yung, malapit nang mag-resume. Yung session sa barangay hall. Maalala ko lang, meron kasing nagreklamo dyan, na parang gusto yatang pailan ng kaso.
Oh. itong si Kapitan Asyong dahil sa hindi niya pagbibigay ng certificate to file action. Mayroong reklamo sa iyo. Meron reklamo. Hindi kami agkakidyaman na Papabrika. mampapabrika walay reklamo dito sa Sangguniang Bayan karon ato ate ibabagami agmi ante ibabagami tungkol ad satan baka si kaso ag monte ibabagam. Lante. Natatalusan mitan tay certificate to file action. Lante mo to. Kanya na Kapitan Asyong asikasom ti ken atay trabaho ditan no ag magway so nabaral ta jud da stasyon kanya na atay ibabagamay siya kabi siya kabi ya madaldal ka pa dyan ka pala mandaldal di istasyon ay Kapitan Asyong subukan mi tay ken atay madaldal mo Agad naman salita. kinay Ni may asawa to naumol ad si kato. kanya lante Naumol tay Asyong ad si asawa to. asikasom ta wala ratan susamay nariringalam nila ya arate pundo barangay mo Asyong inaspaya kar mo sa arate pundo barangay mo Asyong detalyo pa dyan si kami ay tapian na nakabatan mi arate pundo barangay Kapitan Asyong huwag ka man sasaliton tan siyempre dyan si kami gagawin may trabaho may gawam sa trabaho Asyong. Asyong aksaya, inaaksaya mo ang pundo ng barangay. Nalalamang tan makanakanara so pangiuusaran tutan. Dante. Okay, alas 6:14 nakabuwasan. Asyong kabosan. Dante. Na high blood kay iba jay. Siyempre, aliway pakaringal ko sa mahimbaga to aliway pakaringal ko kanya na si Kasom tay trabaho dito Asyong si Kasom ta no nasilip mi walay naalam may ebidensya nang mo si kami so mangipal ta sakay kami taxpayer Kasi kasom tayo trabaho. Walay karapatan may maipel ka. Ang pibabalian niya yung trabaho mi. Dante, no gabay mo, mangitar ka reaction jay. Mangitar ka reaction, porque wala sasararan mo, nung nanta ba, nung to ike, nagawa mo, no, walay nalamin ebidensya, laban at si Kasyong. Nakatay kinanapakalmi, si Kane, wala ratay, magagawa aliwat, na pagkalampisto si Kane. Kapitang Kalammangat, barangay. Pianog mo ang taylay, Kapitan Asyong. Manaral ka na, nagmuantara taylay, Agmo deserve, so man Kapitan Untan. Alas 6:15 na kabuwasan. Ang dapat tadsaray arumya issue kapaborito erol. Wala raman so pimuwaya balita lante ni paakar at sa may kian pimuwaya actually sa kaya fake news may pimuwaya unong sa Department of Education ya impalapagdan na kian naekala kunutay K-12 program. Fake news yan. Walang fake news. Nilino yan sa Department of Education. Ang kaputan, ang kapikatuan tutan, susatan niya, pimuway at social media. Raya matay, so, kiyan, may malikot so kanunutan da, gamit ang damutlay media platform, tapianuntan at may palapag, nuntan iran na ara may pakalinguan nasaray publiko ng kalulad sara may estudyante public schools kumuna tagi mo gagamit na so social media at sa tay untanlaran pandiral may fake news Kato na sekwa na DepEd no wala ray untan at i-report da. Ni-report da. I-report yung DepEd Action Center at deped.gov.ph. Aman na ba sa website na sa DepEd? At may misinformation. Correct. So ibabagada. Kasi ang kapuliso sa may kini danitan apantungtungan actually
Say sigurado dito na may umpawil la so June. Oh naman, nung po Saan June. man graduation iray Marso. May dati. May dati bulan. Impedala. Implement starting this June 2025. Pero tay K-12 ag nga po Meron pa rin yan. Disim May alangan na nan-upgrade tila lanti. Lanti. Saan man downgrade ka lalamat siren. Alante. Say gagamtantutan so K-12 at ken pian na may anet dan na sa may kaaruman ya may edukasyon, may kaalaman iray estudyante kanyang ginawatan tapian na may literacy tan sa may wika at teksto saya so sa may kinlante sa kay saray gabay gobyerno yan nagawa pian untan at sikatayo at may kumpit at arom ya bansa kanyang ginawatan tadya arom ya bansa wala tan Actually sa kiso Pilipinas no agninan na upgraded K-12 nauutited kay nautit on edukasyon kanyang sikatutan ginawa data nawa although di mo kay may 2 years naaro may 2 years so panurong daray kin aray ugaw balit walay ayan K-12 ay wala man may good news karo man ya binasak on sarag dalay kang gano kapan graduate the senior high school at makapan apply makapan trabaho malara gobyerno correct no gabayda pero no gabayda matyakin may naaruman so edukasyon da di kensum palanda tami amay malay programa ay gobyerno natan wala ray libre na kolehiyo may vocational technical training wala test da kantura aton kintan no gabaydan na kinlante may naruman so sa may kinda educational background at ken atan may preparasyon para sa may tumbuklan na may ken mang college kala at dakela so sa may antam at dapag na saratay edukasyon kanyan atan niya pimaway at ang apoy katuanto may ikalan dati K-12 as isnitan tan sa manlabat so sa may inumanda may imbagam lang tiniman ya impawal dalad sa may bulan na June so start na sa may klase dati matitan kanyan ang kapikatuan tuman kumano sa Department of Education at ken may untutok at saratay ken pangibangat na sa may maong may karakter tan sa may development dyan hinuhubog correct yung mga panahon na yan ang isang bata bukod sa paghubog ng mga magulang sa bahay siyempre dito na school pangalawang kumaduan atang kwanda nasaray gugaw saray bumabangat aray mga maestra teachers sikatutan sa kumadwa ya ateng nasarate ugugaw sikara sa may bangat nasara may maong may good moral character tan arum nira kanyan ken si kayron ugugaw at ken may manaral kay maong agyo paper din itay ken atay orasyo sa tay panselpon ara may gadget ira nakaukulan tutok kayo at sa may edukasyon at edukasyon at kintan sikatutan so sa may sandata kwento armasyo nahani antan may pamana da at sa isa kaya ugaw anggan inar ka ula at awi-awit mo correct po tayo makasinggawad si ka atay aral lante akinano inatay ka na awit mo tay kayamanan mo hindi di ba pero at edukasyon ang gano natikat ni kwintaan damay kini ginastos duwatan ni may edukasyon sirin muna lamang muna iti kayamanan kanyan na nakaukulan at man-aral kayo tapin untan at marakap so sa may kipapasin nyo na ani makatulong kayo saray atatong nyo nang pabalagid si kayo kanyan na importantitan so sa tay
edukasyon para si kayura iya ugugaw. Good morning, kuanan na Bing Nabat. Good morning po mula kay Susana Bungar Bustamante. Sekwan to dia ay, reaction to dia ay. Okay. Marlon de Birra, questionin at batikusin ang mga nasa upuan na dapat na maglingkod sa bayan. Huwag na isubo ang kurikulum sa sinusukan ng guro at mag-aaral. Kung tumati ay, siguro tugabay tayo kay kitutulbi ay. No, atong ka at kin, siyempre alam si kayo nuurong, medyo aral mo na may kin, tiputo mo na anto so sa may kin, karakapan to tayo kito 12. Awa, at no, medyo nairapan ka, at sa tay kinay, ang kapuso kasto sa naktuali, di ba? Jad public schools at kini, dahil si mo, so may gagastusan dito, lawangan siya sa private schools, awa, nularatan, so sara may gagastusan, minimal lambungat, kanyan ken siguro ay ating iya medyo tuga iti curriculum. Pero ang latan ken Lante awa. Glan na ipawil may Aglan ipawil. Grade 1 to grade 6, first year to fourth year. Alin singa ta first year college to hanggang mag-graduate ka naman. Siguro gabay to ya at may ken may napasumpal tong tampol so anak to. Ang gano ken may napasumpal mong tampol no kulang lang ti kaalaman. Dakal ira ken aramay ugugaw natan ya kapan sumpal ka graduate at sekundarya kalamur nga po ken trabaho da. Takulang ira at sa may kinanti basic education kulang nira kaalaman. Kanyan na ken ginawatan sa Kito 12. Tano wala kala grade 12, pa senior high babagay niman sarag mula atapot ken may wala sikaton gabay mun itulo sa anak mo ay na pansumpal ang gad kilante mga kit may grade 12 bawa grade 11 grade 11 so ken senior high grade 11 at pero no graduate ka lang sa atan at grade 12 saan ka man apply pero no ka ni graduate at senior high useless okay. Katong sa kondalante no walay chance mo nin man urong walay atang mo yung mga papaaral sumpalan ni Alas 6:25 na kabuwasan. Uy, wala man sukin may pirbaan ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Inamindaan tuman so may Motorcycle Crime Prevention Act. Atan may walad silong na sa may Republic Act 11235. Awa. Aramay mismuran tries motorsiklo at nilik sa banda mo actually sumulta tanag na nayaring kumpiskain yara tay motorsiklo ya wala ray violation to ta karaklan to kasi at kini wala ra so sara man susunggay sara may lay siya sa may anggapi plaka actually kini wala plaka ay nasa motorsiklo atan magangano lang natin sa kibulan nagkonta sarara may motor pero saray 4 wheels kasi 4 wheels wala rara may balon paway natan magangano lang so kin panag-provide da ta kasi sa may multa natang kuno at ginawalan 5,000 wala ra may violators ara may makinggaway motorsiklo na tamo kapaborito irol at kini wala man lantis ayan batas at ginawa ya sa may panahon ng Presidente Rodrigo Roa Duterte
ya wala ra so sara may question at saya kanyan na sara may motor riders at limara at Supreme Court ya ken may ang isaklang na sa may petisyon da sa may ken double plate amo mas so Wala na yan. ano pala man ni saman Kahapon yata, ano, gapula. ang kapulay nakaldalaman so double plate so Nang kumikin actually sikin sa sinang pusyod sa tanya ang dilate double plate at sara may motorcycle. Motorcycle, motorcycle. Motorsiklo. amay double plate ya bagadanin saman amay jad arap tambunig pero ang kapulaman nagkaldalaman Gapula. Announce to ng JBRC to. on Sa wakas kwanto. wala na yung double plate. Kaya si katutan nawaso sa may kiyan binago da inamindan aktualitan batas atan may inikal may double plate. Kaya na ang pula tayo double plate. No sitan da kay LTO walay kinla balon batas kanyo inamindan dami dati kiyan may single plate lang bangat andelate double plate kanya na atan may sakay saray kiyan inikal sa may lay ginawa nin sama ng panahon ng dati na Presidente Rodrigo Roa Duterte inikaliman niya porsyon may double plate ang gapulatan natan kanya no sitang kayo LTO si kayo remaking kayarya na sarto motorsiklo ibagayo ang gapulatan susatan niya lay man double plate aso sa kayo motorsiklo atan may na actually naman dada ta siyempre atan may kininsak lang dad Supreme Court pinitisyonan datan akin ita wala tay double plate May inamyendahan dala. namindahan dala actually so single plate lang bangat bunag lang bangat so plaka Kaya yun, sa bagong batas, wala na po ang requirement para sa front metal plate. Ayan, front metal plate pala tawag yan. front metal plate Yung mga pangalawa, ang mga multa at parusa sa ginawang mas makatarungan at makatao. Layunin na wakasan ang diskriminasyon laban sa mga rider na motorsiklo ang piniling mode of transport. ayan Kuhanan, Senator JBR Sito. so Yun yung sinasabi ko kanina. correct, okay. Antes tayo ng dapag, saray karuman niran balita impormasyon, wadyan nira pigaran paimano. Ang putang-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Ang putang-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang putang-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan.
Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:33 na kabuwasan. May patuloy na programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakalupyo da sa iyong programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magteriolingkura, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kaya ba mo, dita na technical control si Engineer Richard Olanday. Pumapatak-patak ng ulan. Ha? Siyempre, Ay, wala rin mauran lang. mamauran la. Kanyan na nakaukulan niya kaya man alwar tayo sa rayan na panaon la. Siyempre, no mamauran, watan la rami ng durumaran sakit. Ya, walan nalik na tayo. Watan kalan na kyan, may siyempre pamputang na laman. Bilbilang at ken wala ramay medyo nalilikasyo ya ken mamputang lay kinawana anak yo hypertension hypertension amay may pamputang na anak, pero Anak. may hypertension si Kaman. Na high blood ka lang. Basang ko na ba akala kagpahat sa'yo kay kanto. Sige to. Good news yung law na yan. Kanto, buti na lang na-implement na. May motorsiklo siguro. Iisang plaka nga hindi ma-release, gagawin pang dalawa. Lante May sasakyan ti, mabaybayag dan i-release, gawan dan in duara. Ganyan. Ano Nathan, mamputang so anak iyo at ken anong nang yung maobserba nyo, tampihan na anit, ken dinggita nawa. Wala ramay kilante, arami pasen, siyempre, no, amay pimataksuran, at ken, nadidelapira, wala ray danum, at kaliber-liber, kanyan na kaukulang malinis tayo kalan tayo ratay nayarin makabara at sa reka na kanal aramay mismura ya basura wala dikingan tayo wala darapan tayo kalan tayo ratan nakaukulang malinis tayo ta pinagapanuubungan na sa tay agayet. Pero ate panaglinis kasi dapat kin sabay-sabay. Sabay-sabay, amin. Aliwan sa may saksakya solar mapalinis sira may kaabay mo andi useless na lamang tan. Tate agoy tikya bitan. Correct. Aligyo may kyan. Basil itan. Aligyo may karo kaya yan na pantuni grass cutter. Tapi nung tanot nalinisan sa kaliber-liber. Madika, mag-agayot. Siyempre, kanyan na, masiit yaman anap na pambaysan na grass cutter. Gano, agdalaan tang gamitin. Adi, wala mo, sasamay, thank you manaya, kinan si Mr. Jukaris man. Jukaris. Tas si Katumot. Kasawanan Madam Ken, Beach W. Hindi tanad barangay Banawang, si Kato Kalamur sa samay kinmat, ang guide paano panuusar na sa may grass cutter. Ang to yung mga usar na grass cutter may tuo. Ulan te. Ito ang talabay pandarin.
Kanyan. Tanong na pinadar to kamot. Gini, patis ka to. Utitik ya pa. Nan pinaandar to sa imandarat ame sa timulakat ame makina. Abala ko may. Alam sa ame. Abala ko alam ito. sa ame kin. Abala ko ito sa timulik. Hindi. Kanyan na, kaya, amay, kaya, grass cutter at kaya noong mantan usa rin, siyempre, medyo manibago ka. Manibago ka. Kanya na aman natin para man palinis tayo at sara tayo solar tayo. Aligyo pa iken. Ano san tayo so si Kapitan Marit. Kapitana Marit kakubasan at mampapalinis latan. Akintan na may practice dala kasi gabi ko ni baga may apasal lara. Alagar ka pa. Wala may ken wala may balita ditan. Yasay kwanda akin at ken abumbunton sa basura natan. Akin na. Buntun, weekly ballot. So, panaghakot. Pagkagastusan ng kapitan natin. Lante. Personal money to lahat yun. Nauusar to at sa tayo panaghakot na basura. At sa may babagat At ang nasampiga may ken, na may weekly, babayaran to para sa tayo basura. May track da, 3,500. Weekly. Personal money to tan. Personal money. Nano pa tanong, hahakoton da weekly tan sa basura ditan. Isa wala ratan so may babaga di tanay, ya kanayon to may laram ya dating kapitan. Siguro laram mo na siguro, nang ya malinis latay kinay at ay nan saman ya abunton. Adanang laram era sirin. Natan ya weekly lay weekly lay panahakot da. Ibaga to may kanayon to may dating kapitan. At kinlante atalo. Lante. Dating kapitan ditad Banawang abuntun ko no. Litratong pa amiga. Ang piano laram mo tira. No supakamot ya Lante. ya manmamarites dita na da barangay Banawang at kiyan ibaga maatak-atak o abuntun sa basura da at sa ating pangkakarganda ay ta weekly hahakoton tan. Lante. Ibagang pa no kintan no iner. Lante, no inertay ko like yan, nabunto niya ba sarap. Pero yung tarapan nabong mo. Kung paano sa panlitrato mat may agaw ya pangkulikta da, tatalagang nabunton. Oo, Takulikta ang dalante. Kuliktanda, Nayarin litrato mat, no ken, no hakot tala. Lante. Kapiano manisya kami sikat, tapiano ken. Pian firmet, aluan sa may iparing ng yun. In fairness at kinan Kapitana Marititan, tapang gagastusan tulante, ay personal ya kwarta tumat. So gagamitan agdamo lang ti hakoton na ken munisipyo tay basura daay sikato so magagastos. Agkala ni kalawan ta simpre may ken may manrereklamo kuno kananin to may dating kapitan niya laram. Parehas lara ya laram. Dahil nang so sa may malinis ya barangay da. Laram sigurutan. Akin te panlilinis da ditad Banawang ya kinabosan nagyunan ng nangay. Lante, sa bagay, sasakay man labak ko no, so kinditan. So, mga ibabagay, simpok. Ken, amay ibabaga to na buntos. Nagkabayo, tani, walay balbalita, walay eleksyon na Disyembre, labanan nyo la si Kapitana Marit. Lante. Labanan nyo la. Tapi ambunan nyo la ingon. Tapi naningneng. Tapi naningneng nyo la. Kanya na ken agmatederalan so ken marakop so gagawin to tay sa kiya leader yo. At idayo. Tanggap yo mo. Kaya marakop na gagawin to. Tanin sama ang po pinarerengel yo. Nakairong itay kinay kapitan yung naram. Ang po pinarerengel yo malalapog kampunin na Kapitan Marit. Nga po narengel yo. Pero natambalot agaylay kinoy agaylay panag kinyumatay batikos yumatay at panagbatikos hangga po pagmaliwantutan sa pagmaliwantutan kulkul kanya na nakaukulan niya no kayo may tulungan mandiin kila agkila man federal agkila man gagaway may issue ya ang pumot so sa may katuan to. Amalante si Babaga Jay, Disyembre, taman election malanti. Labanan nyo lang si Kapitana, ano anto yun aliway gagawin to? Lante, alagaryo, so sa may eleksyon,
Alagaryo, ipalaban nyo latan. So, may dating kapitan yung laram. Palaban nyo lamot, may kinditan na may laram. Lante. Palaban nyo lamot. Kanyan na, Ken. Di pa tananin yung takay, sir? Kunto. Kaya, pag kayo laram, makamotor na lagi. Makamotor na labi. Aluan laram. Si may dating kapitan sirin, bagaan nyo taken. Dante. Atay kanayon yun manlalabir-labir, ya atay basura earth yun. Gabundok. Dante matawa. Trato yun ano wala pruwi ba yun? Tapi na... Paano agmi bagan kinja ay? Mantitila kayo. Dante mat. May sa Facebook na DWJE, binilakla DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ano gabayo, ipawit yun dita, narami litrato. Dante, okay. Dita may kung kuno limaban niya kung siya may laramit kumatlumot. Kasi rin? Kumatlo. Ang konta Kumatlo barangay to. Ay, barangay to. Kumatlo barangay to mo. Siyempre, no nauti ni barangay to, di makapabaing matla. Ngalanti awa. Kung ina, taginawa daning kumatlo. Kumatlo mo to barangay to. Pero kumatlo mo to samput na mo Nayari. Kumatlo sampot. Kumatlo sampot siya rin. Ano ba, tanang nang ko pa dyan. Isigurado pa dyan No kumatlon. No, kumatlon to At sampot. Nanang nang ko. 1, 2, singa. Ha? Singa kumatlo mo dyan sampot. Dyan may bali ito ay. Ano na tipa no? Bali ito. Oops, sinali. Tan. Ay, 100%. What? Ano? 100% may ikin. Okay. Balang ko 100% sunala to. Okay. Nayari ka, kumalot samput. Kumatlo, agad siya. Kumatlot, barangay to. Kumatlumot at sampot. At enteron, bali na kalasyaw. Nayari. Alas 6:44 na kabuwasan. Nayari, awa. Si Kuanan na Kinja, 0922-7109. Si kayo sir, sutil kayon talaga. Makadrive at labi, aliwan laramot, konto. Ano tayo, baga to laram. Kapuli na nang ko, kanto. Sarami nakakatungtong to. Nakarbala, labi. Kaya mamotor, si kayo kayo pa, sutil. Bago yung laro tadi. Kaya kayo ginditan. Agto kayo labat aliman. Nanti. Tano, kapasaitan na tayo, na may bibit to yung asuto. Kapuso talapos to. Aliwan laram siri si Kimut. Sige. Nawala rata sa kabayoran na bate. Good morning dakinan si Kuya Ramon Bautista Senior. Sir Ramon Bautista, dati na board member, dating Vice Mayor. Good morning dita na the Region 1 Medical Center. Untan tumat si Region 1 Medical Center Director Dr. Roland Mejia. Ayan, good morning po. Ditan. Marakap lamay arap na jay da Region 1 nailibit la. Develop dala patas da mo sa may siminto may jad karsada ay. So marakap la. Ang kabanagamot siminto datan tapi anong tanet aga natipon sudanum. Kanyan aray pasyente ditan at aglara undakat at sa may danom no mambilang at mamauran siyempre Region 1 Medical Center di ayos mo ta kilante si katutan sa may hospital of choice. Correct. Sana walay good news kasi dito ni may R1MC at mamaliwlan 1,500 bed capacity. Narumandala. Tas siyempre, dakil ire pasyente yung uladitan. Ayaw mampapatambal. Kanyan inarumanday bed capacity tutan. So, Region 1 Medical Center. Tawalan ni may annex to manay, bunuan binlok.
Kanyan na Kaya Official Gazette Republic Act number 12203. Anto, an act increasing the bed capacity of the Region 1 Medical Center in City of Dagupan, Province of Pangasinan, from 600 to to 1,500 beds and appropriating funds therefore. ayan, so 900 sunyarumda On ayat pirmado ng ng presidente. Senate President Francis Escudero, Uy, tan si Speaker Ferdinand Martin Romualdez, untan tumut si President Bongbong Marcos Jr. so no araw man day bed capacity man expand siya rin. On man-expand, Oo. pabali-balian da. Pero likas mo, Mekin, Jabanag. Jad bunag. Ag tayo na nang eh. Lante at Pero, no doon nasupalitan, pala, palibalitan. At sa natin gagawin dan balaga building at Arab, Mm. yung lumang, yung mukha niya, yung pinakaharap niya, yung old, agdan niya rin bagbagan itan. Hindi takintan history may Kailangan dan ipatan pero historical agaw kami. na buloy mo may Commission on NHCP. National Historical Commission. Mhm. So agdatan bagbagan so Arab iritin datan May kumbaga pabali-bali, i-maintain. imintinda. Pero ang may bunag tuman, ay, balbali. Bali-bali man na anin nagawatan niya yung kutog karsada at atagay. Ay, kinay, may Official Gazette of the Republic of the Philippines. Ay, may Facebook page na na Malacanang sa kay pangipapawayan day balita araramay umpapasa o araramay Ay gagawin for dalay. implementation lang. I-search sila ba Official Gazette of the Philippines umpaway dito araramay balbalita. At buong Pilipinas pirmado la. Ay i-implement mo la. Kanyan Masayot kasi si Dr. Roland Mejia. kaya may follow up at sara may crew piyan na napabalibali so Region 1 Medical Center tan marakep ya ningningan awa tantam kasi at malinis so Region 1 Medical Center naula ka ditan talagang kinmat May watanad binlok. May annex yakonda. At yun, man-expand mo alam, tamaawang mo medalyon tumalanti. At kailangan daw mo alam na so aramanday bid capacity mo timan. So may annex ita bunang binlok. Aramandan ang turaramay kinditan. Facilities. Pasilidad. Kanyan kinawa. Sa Region 1 aliwalabat jad Pangasinan so kikitiran tutan nag-inginat patire kabang-ibang ya probinsya o laradya mampatambal at sa Region 1 Medical Center at syudad na Dagupan. Okay. Good morning at kinan Mayor Carl Christian Biga na mapandan tansaray analonggaring arayo konsehalis ditan. Good morning at si kayo tansamay balo ya Vice Mayor ditan at mapandan. Good morning. Pero sa antak dita na may friendly competition matira dita. Saan kakaaro matira? Kakaaro. Dita na dyan sa may bayan ng Suala, congratulations sa Kalugay Million Team. Sila po ay nagwagi sa nakalipas na midterm election. Nanatili na mayor, si Mayor Liseldo Dong Kalugay, at ang bagong Vice Mayor, si Maximilian. Ayan, good morning po at yung mga anim na nasa line up ng API Party List na kasama ni Mayor Dong Kalugay, good morning po sa inyo. Nandyan si Attorney Alexander Regunan Jr. Yan, re-electionist yan. Re-electionist yan. Si Councilor Osana. Good morning sa inyo. Hindi ko mabanggit yung mga iba na mga konsyal sa lahat ng mga nagsiwag. Pero pwede ko ring hanapin. Nabigyan mo lang ako ng isang minuto para ma-congratulate natin yung mga new sets din. New set. Yung mga nanalo. Nanalo. Mga konsyal dyan sa
bayan ng Sual, Pangasinan. So, Ito, si si Mayor Dong Kalugay nakakuha ng 16,875 at ang kanyang katunggali na si Arthur Celeste Jr. 12,871. Ito si Sir Max Milian. Aha. Dating konsehal mo yan, di ba? Dating konsyal. Dating konsehal Max Milian. 15,225. Si JC ay nakakuha ng 14,000. yung number 1 na counselor, so Osana Michelle. Ito yung sasabi ko. Merly. Ha? Merly, alam mo siya. Merly Osana Merly. Ito yung sa API, ano? At pangalawa, si Caburaw Junil. Junel Caburaw. Ayan, pangatlo si Garcia. Bong Garcia. Pangapat si Fontanilla Nelson. Nasa API rin yan. Panglima si Beltran Melody. Nasa NPC yan. Ito na, yung ating kaibigan, Attorney Alex Rigunan Jr. Nasa API Party List. Pang-anim. Ito si Councilor Brodo Samson. Kaano-ano nan kinya? Agi, dating Brodo, kapitan. Diwad Bangaskasan. Ay, may kapitan. Dumamot. Duma. Agi. Kagawad yung santak na barangay ni Saman eh. Kagawad na barangay. Diba wala mo may bukod doon sa may kaarom niya kapitan, wala mo so brother tumat ya barangay official at saman. Kagawad. Ayaman. Baka yaman. Ayaman, si Brodo Samson. Si number 8 si Edrosulan Kinberly. Nawalad partido na API. Okay. Maneksel sa engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Larga! Tuwing Si Mayor Patrick Agustin Karamat na Kalasyaw, good morning. natin ay Si Vice Mayor Kevin Roy. Makanlalay, good morning. Si tuwing Councilor Elias Villanueva, good morning. Analong garing ang gano walay dinara. Ayan. Good morning, Matt. Gano dinaralanda. Good morning, Matt. At si Councilor Mike Season. gumising at mag-jogging jog Si Paniram Arom Ditan. kasama Yung naliling mo ng Kabila, di bali panara-lara. liig mo ay ipapaling-paling Ang baywang mo, ay ipakiting-kiting ang braso mo at kamay. ay susuntok-suntok Good morning, Dakil and Councilor Kyle Arthur Bautista Gaspar. Tsaka kay yung kanyang tatay si Sir Art. Good morning. Good morning. walo Si Nerio Bonilla. Uy, kumusta ka lang Dasol? Si Kapitan Bonito. Ay, exercise Si Kapitan Saldi Bauson na Barangay Macabito. Antonatan, Huwebes. Biyernes. Biyernes na natan. Panaghakot na basura. Ano sa pala? Aso pala. Merkulis, Webis. Aha. Si Yayo Iyoko Batutaytan si Cecil. Congratulations ko na to. Bonbon Mercado. Passing the nursing board exam. Uy, Ay, galing. congratulations. Kuanan Marilyn Soriano. Ha? Morning Kuya Dennis. Tayag ka na high blood. So pati Kapitan Asyong. Taga-inertan dapat nasalatan-latan. Pati siya naiinis sa ating kapitan. Nagto ka ba? Pero mambibuisit. Bisit eh. Okay. Aha. Okay, good morning adasi kayo. Aha. Good morning mo Tadakinan Melban Navat. Ayan. Tansaray Amindaray kaya kasubaybay Facebook page na DWGE. Kasi atabon-tabon na laray wa dyan na karuman at may manaya so sa may mambabantay kula abasan amin. Mula limang. Kula liman na nalag kasi cellphone ko. Laglag ng laglag kaya naglalag. Naglag yung aking cellphone hindi kasi napapalitan eh. Matagal na itong cellphone ko eh. Kaya naglalag. Pasensya na po kayo. Ano ba? Kay kung ano nga pala, City Mayor Ayoy Resuelio ng San Carlos City. Congratulations po. Congratulations. Gawin din kay Vice Mayor Bogs
Resuelio dyan sa San Carlos. Good morning. Dito rin sa Dagupan kay Mayor Belen Fernandez. Ayan, Tsaka kay Vice Mayor BK. good At morning. sa bumubuo ng Unli Servicio Team. At ang gano'ng agapalaran si Joshua Bugayong, pero kaiba nila lamang tan. Unli Servicio Team. Saksakay waso akaloob Saksakay. at biyak ya partido. Unto tumayod San Carlos sakay mat. Sakay mat. So akalabot at biyak ya partido. Okay, ang nga pala maladlaam yung oras tayo da programan maabig ya kabuasan Pangasinan kanyan si Kamet pan samantalan mapataner. Tanong po ilak na buwas alas 4 ang kadalas 5 programan radyo tayo. Saraya kantabayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Material lingkor ating magtipangasinan Tades Muhares. Kay bamat dita na technical control si Engineer Richard Olanday. Ang tabayanan suntumbok ke programa nan kapaborito Amor Ligas Pediga. Saraya manaspok tan manasok kerang balita jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na